Sabi nila, sa mags lang daw, di ba? Sa mags lang daw. Iba-iba daw ang mags. Sige. Sa mags lang daw. So, ito yung gamit ng motor. Nice eh. Which is, gusto nyo bumili ng motor, panggamit nyo araw-araw. For example, magkano kayo sa work. Medyo matipid siya guys. Ang full tank nito is 3 liters I guess. 1 liter is reserve, 2 liters yung ang maximum speed ko dito is 90. Naabot siya ng 90. Tapos yung 2 liters na yun, pag pinul tank ito, maabot na 3 to 4 days. Balik-balik ako sa work mula GMA hanggang Dasma. Bali 30 minutes ako nagda-drive. So ganun siya ka-efficient. Bali ang ginagastos ko lang dito is 200. Kasama na yung Sabado-Linggo na panggala. Papag-isa ko ng 100 tapos hanggang 3 days then 100 pa rin. Sige mo yan. Oo nga, chill lang. So yung mags naman, okay naman yung mags. Ayos, approve sa akin. Yung takbo niya okay din sa akin. Hindi masyadong mabilis. Hindi naman ako ganun kabilis ng patakbo. Then ang ayaw ko lang dito guys is yung tambucho. Ang pangit ng tunog pag bumibirit ka. Parang ewan ko ba? Parang lata na pinupukpok. Pero kung papalitan nyo ng exhaust, okay lang din. Mas maganda. Kasi lahat naman ng mga China pages, hindi naman sa pagod. Yung tambucho niya is parang yung tunog niya is parang malata. So kaya nang bahalang magpaganda, paayos ang tunog. Nasa exhaust lang yan guys. Handle grip, pinalitan ko na rin, nag-upgrade na rin ako ng handle. Yung handling, okay naman siya guys. So far, maganda yung handling. Ayos. Kasi, madali ako nakakatingin. Madali ko naliligo. Kaya underboard ang kinuha ko. Pero, kung sinwerte tayo, bibili ako ng big bike. Yung shock nga pala nito is ano pa, stock pa. Halos lahat stock pa dito sa akin kasi under warranty pa. So yung stock shock niya is good, maganda. Pag may ang kasama na medyo mabigat, umaalo lang sa guys, umaalo. Hindi katulad ng shock na ng iba na matigas. Pag nag-bounce ka, matigas. So sa shifting naman guys, pag mag-shift ka ng gear, okay naman siya. Kaya lang kapag malamig, parang pag nag-shift ka, parang kakalas yung kadena. Hindi ko alam kung kadena yun sa loob. Pag nag-first gear ka, sa iba naman walang ganun. Dito ko lang na-experience yun. Pero kapag uminit na, okay na, smooth na yung shifting. Kailangan yata painitin muna. Kasi mainit.
binili to guys kasi unang-una gusto kong mapatipid kasi sa work, diba? Pag commute masyadong mahal, so dito ang nagagastos ko sa transpo ko is 200. So kung susumahin ko yung ginagastos kong mag-commute triple, meron pa akong pang maintenance, save pa ang ride ko, diba? Alam ko pa yung kumbaga mas madali akong nakakapunta sa gusto mong puntahan kaysa mamasahe ako kasi convenience para sa akin. Then ang malayo pa lang itong matakbo is I think hanggang ano pa lang ako, Alabang pa lang, bago pa lang po kasi. Yung brake naman niya is okay naman. Okay, wala akong problema sa brake nito. Ayos naman. Naglalaro naman siya. Sinabi mong brake, kailangan ng full stop, full stop siya. Depende sa piga ng brake. Parang ganito. Full stop, o diba? Full stop. Full ba yun? Hindi pala full stop, brake lang. Stop lang. Slightly stop. Basta kung gusto nyo lang bumili ng motor guys, low budget ang pambili. Dito na kayo mas mura. Kung wala kayong budget sa branded na motor, okay naman itong motor stand. Actually, okay din naman lahat ng motor, nasa pag-aalaga lang yan. Kailangan nyo lang agad-alagaan, marunong kayo mag-alaga ng motor. Hindi lang basta sakay lang, basta sumakay, tapos na. Ganun. Tapos pag napulatan pa yung gulo, hindi dapat ganun guys. Alagaan nyo rin ang motor nyo kasi yan yung pinakakasama nyo sa buhay. So guys, dito lagi traffic pag Monday. So susubukan kong i-direct to, no? Yung pinaka maximum speed niya mamaya din sa may memorial. Idol. So guys, hindi ko maibirit. Pero nakuha ko na ang 90 dito.
90 kph. Dito ko rin ginawa yun. So ulitin ko guys, efficient, check. Handling, check. Ano po ba? Yung exhaust lang ang hindi ko gusto.